Magluluto ako ng Chinese fried rice. Oh yes. Hindi mapuro yung aking kutsilyo. Malis ka nga dyan. Ikaw igigisa ko. Sige. Doon ka. Doon. Alis dyan. Alis dyan. Okay, mantika. Konting mantika lang. Konting mantika. Sibuyas. Bawang. Garlic. Konti yung mantika. Dagdagan ko konti mantika. Konting mantika. Chicken ham. Na square. Just let it fry. Andito ka na naman ha. Ikaw talaga. Ang kulit-kulit mong bata ka ha. Nagluluto si Dada eh. Ano nga? Ito yung ating smoke roasted duck. Ang bango niyan. Maraming nabibiling ganyan sa palengke o kaya sa mga supermarket. So hindi siya mahirap hanapin. And masarap siyang isahog sa fried rice. Kasi nga Chinese fried rice yung ginagawa natin. Oyster sauce. And light soy sauce. Carrots na square. Parang mukhang malaki yung carrots ko. Pero kaya rin yan. Green peas. Kernel corn. That's optional kung wala kayo niyang diwag. Parang lang siyang egg sipo, ano?
And we're adding our steamed rice. Yan. Mix nyo na lang. Sarap. Ano naman yan? Okay, we're adding salt. Sorry. We're adding pepper. And konting salt. Kasi meron na siyang oyster sauce and light sauce. Huwag masyadong asinan kasi baka umalat. And we're done. Yan na yung ating Chinese fried rice. Done. Yum.